Bali, tatlong drop tayo. Ayan. Dalawa sa Ontario at isa sa Montreal, Quebec. Nakita nyo naman na secured na natin. Nalagyan na natin ng kanilang customer seal. Plastic lang. Linagyan ko na rin ng bolt sealed. At pinadlakan ko kasi yun ang request ng aking dispatch. Yan guys, no. At isa pa, no, bago kayo umalis sa customer, make sure na kumpleto yung papeles nyo. Nandito yung Canada Custom Invoice at import declaration, kasi from US papuntang Canada naman tayo. Ayun, mayroon tayo pang tatakbuhin na ito, makikita nyo dito sa aking distance ng tatakbuhin natin, which is 1,414 miles. Please drive to highlighted route. Mula umaga hanggang gabi, naabot na tayo ng gabi guys pagdadrive. Guys, good morning. Once again, it's Lakay Tracker here. At nandito na tayo sa Topeka, Kansas, kung saan nakabak na ako rito sa customer, kung saan ako magpipick up guys. At ang load natin ito ay papunta ng Montreal, Quebec. Yan, alayo yung biyahe na naman ito. But anyway, ikutan natin si Cordapia. Sa mga nakasunod, no, sa video vlog natin, nakita nyo naman na nagpa-truck wash tayo kahapon. Ayan, nabot tayo ng maganda-ganda. Ayan, pero hindi nila natanggal ito. Siguro may chemical talaga akong ilalagay dito para matanggal ito. Mga rusties na mga to, mga kalawang. At red light na rin tayo. Antayin ko na lang yan guys na matapos, tapos larga na tayo. Satisfied din ako sa sa truck wash nila ron. Ang linis ng truck oh. Bali, tatlong truck tayo. Ayan. Dalawa sa Ontario at isa sa Montreal, Quebec. Ayaw windshield natin, hindi ba talaga basta-basta malilinis yun. Ganyan talaga karamihan. Kasi natatamaan ng mga bugs eh. Kanilang customer seal, plastic lang. Antayin ko lang guys, bolt seal. Matapos itong pagkakarga sa akin, kasi yun ang request at lalarga na ulit tayo. Yeah guys, no, punta tayo ng Montreal, Quebec. Ang layo na kayo malis sa customer. So from Winnipeg to Texas, kompleto yung papeles nyo. Tapos Texas, Canada Custom Invoice, all the way to Montreal, Quebec. Import declaration, kasi hindi ako nagkakamali. Ayun, mayroon tayo pang 2,600 miles siguro yan. Ito makikita nyo dito sa akin. But anyway, pagdating natin doon, may update natin, titignan natin. Antayin lang ako dito guys. Tatakbuhin natin is 1,414 miles. Alright guys, ayan. At nakuha ko na yung lahat ng paperworks galing sa kanila.
mula rito sa Topeka, Kansas papuntang Montreal, Quebec. Kaya simulan na natin mag-drive para makarating tayo doon on time sa delivery natin. Alright guys, let's go. Malayla yung takbuhan na naman to. Sawa ka sa miles pagka ganito eh. Wow! Guys, welcome Missouri. Nasa Missouri na tayo. Dito na tayo sa Colombia. State. Isang state dito sa US, Colombia. Mainit, tama-tama. Sana hindi umulan. Kasi kapag umulan, wala na ang truck. Marurumihan na naman to. Sayang lang yung magpapahugas. Sana makisama naman itong araw, no? Panahon. Kahit mga isang linggo man lang sana bago tayo makadaan ng umuulan na bahagi ng karsada o sa mga lugar, upang sa ganon ma-enjoy naman natin yung malinis na truck natin. Yes! So pa tayo matutulog? Sana abutin natin hanggang Marion, Indiana. Doon tayo matutulog sa oras natin. Meron pa tayong 8 oras na driving. Nakapag-drive na ako ng guys ng 3 oras. Tapos bukas ng umaga, pag gising natin, magsha-shower tayo. 3 araw na biyahe na naman to mga idol. Hindi natin kakayanin ng isang shot o 2 shot yung 2 biyahe. Masyadong malayo. At ang temperature dito is 30 degrees Celsius. Tuloy lang tayo. Alright guys, 30 minutes break muna tayo rito. Tapos tsaka tayo tuloy-tuloy lumarga. Ito lang tayo, tabi lang tayo rito, 30 minutes lang. Okay. Yeah. Off duty. Alright. A few inches later.
So guys, oh. Zoom. Speed ng mga sasakyan dito, sigurado may pulis dyan. Mahirap na at baka mamaya ma-overspeeding pa tayo dahil lamang sa palusong. Subukan ko na rin mahuli ng pulis overspeeding, lahat na yan na-experience ko na rin. Overspeeding, ano pa, illegal parking sa kotse. Yun. Yun pa lang naman. Ano pa pala, overweight, timbangan, hindi ko na-adjust yung axle ko. Mas mabigat doon sa ano, likod, sa puwetan, sa trailer ba. Hapon na. At saan tayo makakaabot na yan? Palusong, tapos ahon. Sana di mo ulan. Maganda magmaneho kapag ganito na hindi matraffic, patag na patag yung karsada, kaya hindi masyadong mainit na kasi hapon na rin, oh. Naabot na naman tayo sa gabi na mag-drive. Well, ano pa nga ba, ganyan talaga ang buhay ng truck driver dito sa Canada at US, guys. Dito tayo sa I-70 papuntang South Chicago. Malayo pa, mga ilang oras pa bago tayo makarating. Gabi na siguro na. At ito, naka-cross lang tayo, pa-cross lang tayo. May highway, patag eh. Focus lang kasi maraming pulis. Mahirap din ma-overspeed. At guys, ayan, medyo madilim na.
na lang padilim, naabot na naman tayo ng gabi. Siguro mga 2 oras pa bago ako magpahinga. Tulog na natin tapos magaan na naman ulit. Start driving or start working. Medyo busy hours na, oh. Dahil ng sakyan. Nakakapagod din. Pero awan maramihan, gusto nga talaga tibiyag kakapsa. Ganyan talaga ang buhay. Trabaho lang tayo ng magtrabaho. Para sa kinabukasan ng pamilya at para sa pagtanda natin. Sabi nga nila, sa totoo lang guys, maraming naglalabasan sa social media, no? Sumamang pulis, oh. Mag-ipon ka para sa pagtanda mo, sabi nila. Kasi yung mga anak natin, mga anak mo, hindi mo yan maaasahan. Dahil may sarili naman silang buhay na dapat na asikasuhin. Meron silang pamilya na dapat na buhayin. Yung mga anak nila, kailangan nilang buhayin yan. Tayo ngayon, this is our time. Yung mga anak natin, kailangan natin talaga silang buhayin, bigyan ng magandang kinabukasan para pagdating ng panahon na sila naman ang magkapamilya, magkasawa, magkaanak, yung mga anak natin, focus na sila sa kanilang pamilya at mga anak. Ganun lang naman talaga yun. Ang buhay dito sa mundo tayong lahat dito panandalian lang tayo rito. Kumbaga sa guys, dito sa mundo parang renter lang tayo rito, parang nangungupahan lang tayo rito sa mundong ibabaw. Kapag mawala na tayo, pupunta tayo kung saan tayo pupunta, wala ka na sa ibabaw ng mundo. Kaya sabi nga nila, ang buhay mo sa araw-araw na binigay sa iyo ng Panginoon, make it count. Gawin mo ang mga bagay na magpapasaya sa iyo, upang sa ganon kahit paano maging productive. Yun lang.
nagtatrabaho tayo guys, sa isang pamilyadong tao, wala naman tayong ibang pinangarap kundi mabagyan ng magandang kinabukasan ng ating pamilya. Para sa magulang na nagtatrabaho, nanay at tatay, walang ibang pangarap yun kundi mabigyan ng mahalwan na pamumuhay ang mga anak, at syempre makapagtabi para sa pagtanda mo, kasi lahat tayo tatanda. Tulad nga ng sabi ko, tatanda tayo pagdating ng panahon. Aalis tayo rito sa ibabaw ng mundo, pero at least hindi mo alam kung kailan yan. Kung tumanda ka, kahit paano meron ka pa rin tatabi para naman sa pagtanda mo. Mahirap kumasa sa mga anak. Kaya kailangan natin magsipag, katulad ko. Kailangan ko talagang magsipag. Kailangan namin magsipag. Nakakapagod, pero sana yun na yan. Kumbaga sa ano, para lalong hindi ka mapagod, gawin mong enjoy. Kumbaga sa ano, hanapin mo yung sarili mong nag-i-enjoy sa isang bagay na ginagawa mo, katulad nito. Mag-enjoy ka sa ganito. Balang araw tanawin yung mga anak natin tayo, o tulungan tayo kasi matanda na tayo, hindi na tayo naghahanap buhay. That's good. Welcome to St. Peter's, my hometown, sabi niya doon. St. Peter's na tayo guys. Rin ako eh. Kaya ayan, tuloy-tuloy lang guys. Joyride lang kayo sa akin hanggang makarating tayo sa ating paroroonan. Drive pa ako ng mga, natin mga 2 oras o 3 oras pa bago tayo matulog. Sana abutin natin sa Effingham, Illinois. 2 oras. Okay na yun. Bukas na lang ulit. St. Louis muna, tapos Illinois.
Alright, dire-diretso lang guys. Wow! Ay. At least kahit pa paano, iba naman ang makikita natin ngayon. Kahit driving, mga ilaw naman ang nakikita natin ngayon guys dito sa Amerika. Mga lights. Ilaw ng mga gusali, ilaw ng mga sasakyan. Pero sa totoo lang, parang ang tagal ngayon guys ng ng isdoan. Dapat yung mga ganitong panahon, na, October na eh. Ito na dapat yun eh. Last year, maaga yung snow eh. September pa lang, may snow na eh. Ngayon, October, wala pa rin. In 1.5 miles, take exit 232 on the right to I-270 north, then keep left. Okay, Chicago. Visit tayo rito, papuntang Chicago. Dito sa kabilang exit. Take exit 232 on the right to I-270 north, then keep left. Para makita natin yung GPS na. Be in the left lane. In 3/4 of a mile, keep left to I-270 north. Keep left. Be in the left lane. Ayan. North 270 Chicago. Ito, dire-diretso na lang natin to guys. Continue on I-270. Ay, drive na naman tayo mula Araw
araw hanggang gabi. Magtrabaho na naman tayo mula araw hanggang gabi. Kumbaga. Medyo busy na oh. Traffic na. Guys, naabot na tayo ng gabi talaga. Wow! Magpapahinga na ako sa ito, susunod na truck stop. Meron pang 10 minutes mula dito hanggang sa truck stop na pagpapahingaan natin. Bali sa Marshall, Illinois tayo ihinto. Na rin ako. Bukas drive pa tayo ng buong araw, tapos sa susunod na araw na tayo sa dideliveran natin. Pagod. Saan ko lang ilaw ko para makita natin dito sa loob ng truck. Patayin ko lang yan. Wala na kayong makita rito. Yan. Gabi, inaabot ng gabi ang Lakay Tracker sa paghahanap buhay na naman. Ganyan talaga. Tol, malapit-lapit na rin naman tayo dito sa hihintuan natin.
sana may bakante pa na pwede nating pagparkingan kasi kapag kagabi ang hirap din maghanap ng ano guys, parking area. Halos puno-punuan din eh. Kung saan ako pwedeng magtabi ron, tumabi doon na lang din. Sa karsada, ginabi sa paghahanap buhay. Drive tayo mula umaga hanggang gabi para makalayo. Tama, mayroon pang 810 miles na tatakbuhin natin. Mahigit isang 1,000 kilometer pa yan, 810 miles. Gaan natin bukas, tapos karga na ulit. Inantok na rin. Alright guys, ayan, malapit na tayo. Dito na tayo rito sa Marshall. Dito na tayo matutulog ngayong gabi. Oras na rin, 9:30 na. Madilim na. Exit 147. Take exit 147 on the right to Illinois 1, then take the first right. Alright. Marshall Paris, Marshall, Illinois. Dito tayo sa pilot. Pahinga. Mukhang marami ng mga truck. Dito pa lang sa gilid, ang dami ng truck. Pero kaya tayo Turn right pulis on doon. Illinois 1, then take the first right. Paktay na. Mga lode. Ayoko naman mag-park sa mga gilid-gilid na yan.
ko pa rin dun sa parkingan. Sana meron pang bakante. Stop sign. Turn right at the traffic light. Huli, meron dito. Pwede nating matulugan kapag parkingan. Arriving at Pilot Flying J on the right. Alright! On the right. Now, saan tayo niyan? Please drive to highlighted route. Rock Care entrance. Ganda naman ng ilaw nito. Ang dami oh, punong-puno. Punong-puno ang ilaw niya. Oh, ito. Ano ba to? Pwede ko yatang ipasok ang truck dito ah. Sakto ah. Ah, ito. Meron pa yata ron. Halos wala na. Dito tayo. Sa gilid nito, tabihan ko na lang ito. Wala nang parking. Punuan. Reserve parking to, hindi natin pwedeng pasukin yan. Maghanap na rin ito ng paparkingan niya siguro. Alright, dito na tayo guys. Oh guys, hanggang sa muli. Until tomorrow. Yeah! Ang sarili ko sa sleeper berth. Yan. Ang tama. Bukas pagsimula ulit 9:30 ngayon. 10, 11, 12 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7:30. Gising ako, 10 hours of duty ko na yan, sleeper. Tapos ratratin ulit natin. Guys, thank you for watching. Until next time, peace up. Bye. Lakai Tracker.